sarap. May pinagmanahan. Hi mga kadiskarte! Welcome sa ating channel. Ngayong araw ay magluluto tayo ng panibagong recipe na ginataang saging na may black tapioca pearls or boba pearls. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pakiclick na yung subscribe button at pakihit din ng notification bell para updated kayo sa mga bagong uploads natin. Mga kadiskarte, ito na ingredients natin. 19 pieces na hinog na saba, 2 pirasong medium size na niyog, 50 grams ng brown sugar, 200 grams ng black tapioca pearls at 1 tablespoon ng brown sugar para sa ating mixture at isang 250 ml na all-purpose cream. Mga kadiskarte, dating gawi. Samahan niyo ako sa pag-prepare ng lahat ng mga ingredients. Let's go! Yo voy a cantar esta canción para mi gente con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ahora sigo cantando y sigo gozando. Yo sigo cantando y sigo gozando. Pakuluan muna natin ang ating black tapioca pearls sa 1.5 liters na tubig. And every 2 minutes, dapat nating i-stir para hindi magdikit-dikit lahat ng mga pearls. So, simple lang ang pag-prepare nito guys. Dahil papakuluan lang natin ito ng 30 minutes, lagyan ng takip, at iset aside ng 30 minutes. So, after ma-set aside natin ito ng 30 minutes, kumuha ng strainer at isala ito at hugasan natin ng maligamgam na tubig. O diba, napakasimple lang. After nito, pwede na nating i-transfer ito sa isang bowl at lagyan natin ng konting tubig. At pwede na nating ilagay ang ating 1 tablespoon na brown sugar. Sa mga milk tea lovers, I'm sure na magugustuhan nyo ito. Sundan nyo lang ang prosesong ito kung gusto nyong gumawa ng homemade milk tea. O diba, meron na tayong black tapioca pearls or boba pearls. So sa unang piga, gumamit tayo ng 2 basong tubig. Sa pangalawang piga naman, gumamit tayo ng 3 basong tubig. So ilagay na natin yung ating pangalawang piga at isimmer lang natin for 15 minutes. After 15 minutes, pwede na nating ilagay ang ating brown sugar at ang ating black tapioca pearls. Pakuluan lang natin for 2 minutes at pwede na natin ilagay ang ating unang piga. Para mas maging creamy yung ating nilutong ginataang saging, ilagay na natin ang ating all-purpose cream. Pagkatapos nating malagyan ng all-purpose cream, pakuluan ulit natin ng 3 minutes at ready to serve na. Kung gusto nyong i-review lahat ng mga ingredients, ilalagay ko ito lahat sa description box. Mga kadiskarte, salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating channel. Umabot na pala tayo sa 338 subscribers. Kaya ngayong araw, meron tayong special guest. Matagal na tong hindi nagpapakita sa aking YouTube channel, si Mother. Hi, hi! Tikman natin. Masarap ng niluto mo. Ang sarap. May pinagmanahan.